So yun, wala kasi ako maisip na content. So dahil ang dami ng nag-YouTube channel ngayon, so naisipan ko na lang na gumawa ng tips kung paano dumami yung mga YouTube subscribers mo. Oo, ikaw. Ikaw. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pala sa channel ko, please do subscribe. And then hit the notification bell for more upcoming videos. So ngayon, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba dumami yung YouTube subscribers mo. Kasi ang dami na ngayon naggagawa ng kanilang YouTube channel. So syempre, hindi na lang ganun kadali. Makakuha ng mga maraming subscribers, makakuha ng maraming loyal viewers. Medyo mahirap yun, lalo na sa atin ng mga simpleng tao na hindi sikat, katulad ng Vana o kaya ng TV. Yes, meron na akong ibibigay siguro mga 5 tips. Actually, sobrang madaming tips yung pwede, pero sa ngayon, lima lang muna yung mabibigay ko. Kasi based on my experience pa lang naman yun. So yung topic natin is kung paano dumami yung YouTube subscribers mo. Kasi ngayon sobrang dami ng mga nag-YouTube. Marami nang gumagawa ng kanilang mga YouTube channel. Kasi trending siya ngayon. So syempre lahat naman tayo gustong dumami yung subscribers. Tulad ko kasi ako kakunti pa lang yung subscribers ko, diba? Nasa 500 pa lang. Which is, ang required ni YouTube is 1,000 subscribers and 4,000 watch hours para ma-monetize yung channel mo. Kailangan natin gawin yung mga tips para ma-reach natin yun kasi hindi naman tayo tulad ng mga artista na kahit maglaba lang, kahit ano lang gawin nila, papanoorin sila kasi mga sikat sila. Katulad ni Kong TV, kaya ni Ivana Alawi, kahit ano lang gawin nila, papanoorin sila kasi mga kilala at sikat silang tao. Hindi katulad natin, hindi naman tayo kilala, hindi naman tayo sikat. So, kailangan talaga natin gawin yung step at saka yung mga ibang procedure, yung mga technique, kung paano makuha yung 1,000 and 4,000 watch hours. Tsaka para dumami yung subscribers mo. Meron lang akong 5 tips na i-share, yun ay based on my experience ha. Based on my experience. Kasi madaming tips talaga, maraming nag-iparang tips dyan sa YouTube. Kung ano yung pwede mong gawin para dumami yung subscribers mo. Sa akin is, tips ko lang naman based on my experience. Kasi tinan mo naman yung subscribers ko. Kukunti pa lang, diba? So baka gusto mong dagdagan. Kasi tayo naman yung nagtutulungan dito. Yes. So, here's my tip number 1. So, una, ito. Alamin mo kung ano yung niche mo or kung ano yung magiging content ng channel mo. Yung magiging interesado yung mga tao. Let's say, halimbawa magaling ka sa tutorials. Yung paano gumawa ng ganito, ng ganyan, o ng paano gumawa ng DIY table, DIY cabinet. Kung saan ka magaling, piliin mo kasi, syempre, ang tao, pumupunta yun sa YouTube para masagot yung mga tanong nila like, paano gumawa ng ganito, paano gumawa ng ganyan, paano, or kung magaling ka sa mga tutorials na mga sayaw, diba? Kung doon ka magaling, yun yung gawin mo kasi pag interested yung tao doon sa mga ginagawa mong content, magsusubscribe siya sa'yo kasi gusto niya makita yung mga future uploads na meron ka. So, isa yun para dumami yung subscribers mo sa YouTube. Makaka-engage ka ng subscribers and then at the same time, makaka-engage ka ng viewers. And then, number 2, ito nga, kadugsong siya nitong number 1, gumawa ka ng video na sasagot dun sa mga tanong ng tao, like paano gawin to, like tulad nitong sa akin, diba, paano dumami ang YouTube subscribers, kasi ang tao pupunta rin sa YouTube para hanapin yung sagot dun sa mga tanong nilang paano, how to,
how to create a video, how to create TikTok videos, lalo na ngayon yung TikTok is trendy siya ngayon. So marami ang nagsisearch tungkol sa paggawa ng mga editors or kung paano gumawa ng mga video sa TikTok, paano gawin yung mga transition dun sa TikTok, yung mga ganun. Kung saan ka magaling yung gawin mo, kasi the more na yun yung gagawin mo, more chances na yun yung isa-search ng tao, the more chances na makikita yung video na ginawa mo para dun sa tutorial na yun. And that way, magkakaroon ka ng subscribers. Dadami yung subscribers mo dahil interesting yung mga videos or videos or tutorials na ginagawa mo. Number 3, lagi kang gumawa ng videos. Depende sa'yo kung once a month or twice a month or once a week. Ako kasi plano ko gawin every 2 weeks or kung may time ako every 1 week para more chances na madami makaka-view or makakakita ng channel mo. Pero wag mo namang araw-arawin kasi yung unang video yung ginawa mo baka matabunan ng matabunan, hindi na ma-view, hindi na makita, wala na, hindi na ma-view, hindi na makikita. At pang-apat, para dumami yung YouTube subscribers mo, kailangan may makakakita or may makaka-view ng mga videos na ginawa mo. Kasi pag meron nakakita nun or naka-view nun at nagustuhan nila, automatic isusubscribes nila yung channel mo kasi magiging interesado sila dun sa mga future uploads mo. Diyan napapasok yung sa paggawa mo ng maayos na title at searchable na title. Hindi tayo pwedeng gumawa ng title na basta-basta na lang katulad ng yung Kilakong TV, di ba? Kahit anong title na lang yung ilagay nila kasi naman kusa silang pupuntahan ng viewers nila. Hindi katulad natin, hindi naman tayo kusang pupuntahan kasi hindi naman tayo kulala. So, kailangan yung title natin is searchable or let's say, yun yung laging hinahanap ng tao. So, may chances na lalabas yung video yung ginawa natin. Yung title na gagawin natin, depende kung alam mo, gumawa ka ng video tutorial kung paano gumawa ng table, halimbawa. Ang start ng title mo yan is how to create DIY table, kasi ang tao pag nagsisearch sa YouTube, laging how to. Lalo na pag meron silang hinahanap, laging how to. Most search, laging makikita mo sa YouTube, lagi yan sa search box yan, puro how to. How to create, how to use, diba? Kasi ako pag nagsisearch ako sa YouTube, pag hinahanap ko how to. Siyempre, number 5, huwag mo kakalimutan yung mga viewers mo na sabihan sila na mag-subscribe din sa channel mo para makita nila yung mga future uploads mo. And then, mag-thank you ka sa kanila kasi dumaan sila dun sa channel mo. In that way, magsusubscribe sila sa channel mo. So ayun guys, yun na lang yung mabibigay kong tips sa ngayon, pero alam kong sobrang madami pang tips na pwedeng gawin para dumami yung YouTube subscribers mo, pero sa ngayon yun lang muna yung mabibigay ko. Kasi nakita nyo lang konti pa lang yung subscribers count ko, pero sana dumami pa yan. And then sana kung napadaan kayo dito sa channel ko at nagustuhan nyo tong diniscuss ko, sana ay mag-subscribes ka and please give a like in this video. Yep, kung may tanong ka, pwede mong i-comment dyan sa baba. Baka maaaring masagot ko yan, di ba? Baka alam ko sagutin yung tanong mo, kaya i-comment mo na yan dyan. Subscribes ka na and then give it a like. Thank you guys for watching. Kung nakatulong to sa inyong video, sana guys nakatulong sa inyo tong video. Sana natanong ilan sa mga tanong na gusto nyong masagot. Bye! Please do subscribes! Oops, wait, subscribes ka na para dumami tayo!